Hello po mga mamamayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayong umagang ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo kung paano lutuin ang sinigang na baboy. Ito na po ang mga ingredients. Pork, green na sili, pamintang durog, bawang, sibuyas, kamatis, gabi, lemon juice, at saka itong pitsay. Tsaka kakailanganin ko rin pala ng konting mantika dito sa ating sinigang na baboy. Ayan na po ang ating kawali. Isaling na po natin sa stove. Ngayon po ay lalagyan na natin ng konting mantika itong ating kawali. Mga ganyan lang po karami. Ngayon pong mainit na ang ating mantika ay gigisahin na natin itong bawang. At ngayon pong nag-brown na ang ating bawang ay ilagay ko na po ang ating sibuyas. Ngayon po ay isunod ko na tong ating baboy. Tinanggal ko po yung bawang at saka sibuyas. Ngayon po medyo nag-brown na ang ating baboy ay isunod ko na po itong kamatis. Maglalagay rin po pala ako nitong tanglad at ngayon po ay ilalagay ko na po siya sa kawali. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng sabaw dito sa ating baboy. Tatakpan po muna natin to para lumambot yung ating baboy. Ngayon po ay ilalagay na natin ang pamintang durog. Gagamit din po pala tayo ng asin dito para sa ating pampalasa. Ngayon naman po ay isusunod na natin ang ating gabi. Tatakpan po muna natin para maluto yung ating gabi. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong ating lemon juice na pampaasim sa ating sinigang na baboy. Maglalagay lang po ako ng asin. Ngayon po ay ibabalik ko lang tong ating sibuyas at saka yung ginisang bawang kanina. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating siling green. Ngayon kung medyo luto na yung ating sili ay isusunod ko na po sa paglagay itong pitsay. Papatayin na po natin yung stove para hindi po malanta ang dahon ng ating pitsay. Ayan po, luto na ang ating sinigang na baboy. Ayan na po ang ating sinigang na baboy, mga mamamayan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!